Pabor ka ba? Yes! Han pagbawal ang DILG nga mag-access online gambling ang mga LGU ng barangay officials. Kalakip na iton mga empleyado. Brigada Encuentro! Brigada Encuentro! Dagot pa pagkain, pabor-paboran na kini. Ako dira kim pabor. Balit kay mga kuwang kamo, mga hugador. Dira kay hogador. Sige daw. Ako pabor-paboran na kini nga ipagbawal. Jesus. Ay kamo, ada ka mga gobyerno tapos kamo Dito nagdadosyo ni nga mga bawal. Dapat kay maram ka. Bawal is bawal. Pamatigad anay. Department of Interior Local Government matagsisiring makuang ka. Kay Ano ating gusto? Magmulay o mapalagpot ka natin serbisyo? Palagputan na ako. Maram ka, iton online gambling. Ano nga pipira? Hindi ba ito? Libangan na ito nila. Diretong libangan. Nagpapakaprinda na kamo niyo mga ari-arian. Importante, dit nangangaro ayon sa pika para guruigo. Ikan kamo ng ngangaro. May ada ito nila magiging dalan na nga. Ikaw didain. Pwede ka baga mga watla. Kaya magrat labot. Kaya tinayuan na ito niya. Jesus! Wala ko nakikita ngayon dan. Ako na nakikita din eh. Ano man din nakikita, Ber? Sige daw, tagay kayo mabukat nga rason. Ano din makikita nga da? Yakan, di ka manamang. Yakan na. Come on, tell me. Now you tell me, bakit nga ba? Bakit nga ba? Siyahan si Ringko. Maupainin. Ngayon maupay. Maupainin niya na nga igin palusan yan itong DILG. Kaya ano? Nga manduhan it nga tanan nga mga government employee. Kaya ano? Nga dahil nun dire pag-access ini nga mga online gambling. Kaya ano nga ni? Para liwat, usay ni nga pitan, nga diri malulong iton aton mga empleyado or hinupaman. Jesus, magdadala niton mga empleyado nga para liwat diri gihap magkamay-ada ng mga access itaadi nga lulong na gihapon. Jesus! Hindi ka mga online gambling nga aton bagagin na mumulayan na dito naton social media. Tinuyas ito. Diri itong tinuyas. Agay, ginoo ka naman. Dinumdum ka, madamo na iton nga mga tawo it ateben pagpakamatay kay lulongnahan kumbaga lulongnahin sa utang. Anay daw. Okay, babawalan mo ito ng empleyado nga magka-access. Paano mo naman mamumonitor, Bodoy, Your Honor, ito ng empleyado nga diri magmumula ito 24 hours. Remember, Remember. Nga ito ng empleyado nauli ito na balay. Maupainin. DILG para liwat baga gusto niyo nga di waray access na nga di online gambling. Ay nga lang paggamit ang cellphone at mga empleyado para mag-access. Kada kuhan. Kada pagsusulod may mag-check. O naka-download ka na naman. Kaya ba naman pag-ulabali di ma-download? Ang importante, download kayo ito diri ka din ada nag-o-online, di natin oras ng trabaho, pwede ka dito lulong ni tayo iyo. Anay, babasahon ta niya baga-order nila kung baga ano ini. Anay, babasahon ta. Kay para, itong sulod niya yung memorandum kung baga ano ini. Baga, kadamon mga ikaw ka babawal. Igban niya itong kuhan. Total ban. Para itong maka-access nga pagtagamulay. Dili kay pipiliw na niyo. Ako pa iton. Ita ko sang kay nga empleyado ng LGU. Di nagagmulat scatter. Adag pa naman ito. Napasahod naton. DILG Kuno Central Field Office personnel, officials, and employees of DILG attached agencies. All officials and employees. Okay. Local government unit. Prohibition. Accessing online gambling. Platforms or engaging any online gambling. Okay. Sige. The Office Kuno of the President through Memorandum Circular number 6 series of 2026. 2016 pa man ini. 2016.